Report! Magiging masipag, matiyaga at pagkilos ang ilan sa mga pinaniniwala ng mga Dagupeños na naghahatid kasaganahan sa kanilang buhay. Sa naging panayam ng IFM News Dagupan sa ilang Dagupeño, sinabi ng mga ito na ang tanging pampaswerte umano nila ay paghahanap buhay upang mairaos ang araw-araw. Sa pampaswerte, sikuli, aluan sa may tibukal kanda, gamani sa tamang gano, kumpleto mo may kin no kala lamang makuli nga pula lamang gano bagaran ayos para swerte kuanda no kala lamang unanap di amay babagaran swerte di ito walong sabi siya niya iterdal porta aga malapod sika ya sarili niya sikap. Ang isang negosyante naman sa lungsod, sinabing ang bagwa umano ang nagdala sa kanya ng swerte dahil sa nagkaroon na ng kaginhawaan ang kanilang buhay. Yung punso yung binibigay ng mga Chinese na nasa... Guwapo yung Oo. Naniwala kayo nanay? Oo. May ganun kayo? Nawala. Ano yan? Pero mayroon. Ayon naman sa mga eksperto, ang mga lucky charm o pampaswerte ay tanging paniniwala lamang at hindi nangangahulugang magbibigay ito ng kaginhawaan sa buhay. Kailangan umano nitong lakipan ang pagkilos at kasipagan para sa kaunlaran. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.